Extraordinary things, extraordinary events, extraordinary people. Over the years, we've seen how fast people progress, doing things they never thought of ever achieving. The most sensible thing to do next is to raise the bar and send a louder message. A message that will remind people that being disabled is not disability of the body, but a disability of the mind. Sinabi sa amin ni Angel to 7 years ago yung napagplanuhan nila ni Carmi. Pinag-iisipan pa rin namin kasi nga highest mountain to sa Philippines, natatakot kami. So, pero naisip naman namin na sige, bakit hindi namin i-try. Ngayon, eto na, excited na, kinakabahan ako para sa kanya, excited kasi ito yung dream niya. Kinakabahan ako kasi basta marami akong takot na nararamdaman kasi baka hindi siya makaakyat doon, pero alam ko naman na nandyan si Lord at yung mga guide niya na titingin sa kanya, although na sinabi na sa amin ni Coach Simon na hindi sila tutulong kasi gusto ni Coach Simon na talagang sila ng guide niya ang aakyat. Ayan, bahala na si Lord sa kanila, patnubayan sila. Yun, basta excited ako. Good luck sa kanila. Yung nararamdam ko na may guest ako na bulag, so blinded. At actually, try ko siya sa boulders na pumikit na naglakad going up. So, para sa akin, parang ang hirap na ma-accomplish yung ganun ka-technical na trail para sa akin. Kasi tinry ko talaga mga siguro 10 meters na nakapikit. So, yun siguro pinaka-challenge na part doon na parang expected ko sa guest na to na siguro kaya naman niya. This is it. Matutuloy na yung dream ni Angel na after 5 years and almost 1 year preparation. So eto na, matutupad na yung pangarap niya na makapanik ng Mount Apo and to be the first female blind na makarating ng summit ng Mount Apo. Yan. The team is comprised of 16 heads, 9 guests, which includes Angel and her 2 personal guides, then 2 local guides and 5 porters. Bawal. Pagpaano na? Pagpababa na. Kararating pa lang din sa jump off. Super exciting kasi ilang taon ko po yan hinintay. Dumating pa nga sa point na biglang na-postpone dahil sa pandemic. Pero I'm really happy and excited kasi finally natupad na yung dream ko.
Gina-guide ko si Angel for 2 to 3 years na. And na-enjoy naman namin more training sa trail rather than sa road. Pag sa road, LSD. Pag sa trail talaga, more on elevation. So, siguro mga every week nagtatrain kami sa mountains. Yeah, so this is it. This is the culmination of all Angel's hardship and training. Coming into this one place, Mount Apo, the highest in the Philippines, 2,900 plus meters above sea level. She's been dreaming of this ever since she started hiking. This is 2016. So we're really excited. I'm grateful we have a team who's gonna support this project. This is a Nomad, Clarice, Pao, Tony, and the rest, Jovi, Joar. Yeah, excellent. I can't wait. It's our first day, so it's 2 more days. Angel, ano nararamdaman mo? Nararamdaman ko po yung super excited and happy. And Summit, then Lake Binado, Mosi Forest, Century 3, and Sitio then back to Tungkis, then Ulan. So, bali siya, circuit trail tayo. So, bali sa day 1. So, dito natin tatay. So I'm expecting Angel na it will be hard. This is not a walk in the park. Pero naman with the training that she has and that she had, makakaya naman to. As a guide, it's always challenging to guide Angel. Kasi syempre, she will rely on us, diba? The voice, our movement. Pero naman with naman na kanya with the training naman, I'm sure she'll gonna get it. She'll get it. Mount Apo is the highest peak in the country with an elevation of 2,954 meters and a popular destination for hikers. The Santa Cruz Trail is one of the well-known and one of the most challenging routes to reach the summit of Mount Apo. The trail on this adventure activity features a farm trail of the Bagobo tribe living in the foot of the hill of the mountain, followed by a lush jungle trail rich in flora and fauna, then boulder trail up to the summit, then down to the grassland trail camping in Lake Venado, then to the mossy forest and back to the farmlands. The diversity features of the trail makes the mountain unique. The gradient and technical terrain makes Santa Cruz Trail quite an undertaking. Side step, para mas madali. Yan. Nung sa pag-guide nila Mami Che and Ate Sab, actually nung una pa lang din naman, super caring na nila sa akin. Talagang ginagawa nila lahat ng best nila to push me and to motivate me po. Pero madali naman yung first day. Medyo madali sa amin. Natagalan lang kami dun sa mga routes kasi kailangan mo siyang i-assist. Pero Talaga, nasanay naman na si Angel dun. Pag mo siya, bahala siya mag-ulit. Yan! Diba? Yan, dito ka dyan. Hawak ka dyan. Yes. Yan, then angat yung left foot. Left foot. Teka, hindi, angat mo muna yan. Mauna ka, Sab, mauna ka. Sige, wait lang. Yeah, mauna ka. This one, Mami? Yes, hold on. Wait lang Me first. Akin na yung Wait, Mami, wait. Sige. Yan, No, okay, sige. This one. This one. Okay. Okay. Then hold it. There. Yan. And then, Up. yep, good. Hold my hand. Yay! Yan. Nice! Wala pa. Basta ang mantra natin, ang rule natin is, you listen
Kasi sabi namin sa kung sinong unang madidisgrasya sa atin, kami muna yon. Yeah, Kami muna. Kaya for us to achieve your goal is you have to listen to us. Listen to us. Hindi ka namin. Dadalhin ka namin dun sa pangarap. Nag-promise we tayo promise, kasi sa we promise. parents na Ibabalik inakit namin namin siya ng buo, ibabalik din namin siya ng no injury, tsaka Naibalik naman. Ano? May dagdag pa nga eh. May dagdag na gasgas at pasa. may ano pa may Experience ko po ngayon day 1. Super happy and nakaka-enjoy. Pero with the challenging pa din siya kasi lalo kapag medyo madulas. Pero overall, na-enjoy ko po yung hike lalo nung gumagapang kasi para lang ako nag-explore and nakakakuha din po ako ng sarili kong strategy. Ito na yung magkagandahan na yung na-build yung rapport namin yes. during the training. Tapos hindi lang sa training, minsan may mga banding din kami. Lalo na kami ni Sab, may banding na kami. So pagdating nung sa actual, wala kaming pinag-uusapan, parang tingin na lang kami, alam na namin. Walang step over kung sino yung mag-lead, walang ganon. Pero pag serious na, alam mo na na ito, hindi na kailangan mag-joke. Joke time. It's serious, talaga. So that's the day 1. Yeah, day 1. Morning, Angel. Nagsisilaw siya. Day 2 is a long day. This is when the trail becomes steep and technical. This is when the group face the elements. Pagdating dun sa may boulders na, as visually impaired, kinakabahan ako kasi unang pa lang din naman, inorientan nila ako na very technical and mahirap pagdating sa boulders. Lalo na nabablanko ni isip ko, nakakaubo na yung usok, nakakasuffocate na, naghahalo-halo na yung pagod. Sige, forward pa. Forward. Mindset? Forward. Hawak. Ito. Okay. So fervent. Mainit. Mas mainit pa din ang ulo ko eh. Maayos ka. Mas mainit pa din ang ulo niya. The boulder section really took a lot of energy out from everyone. Took several hours for Angel to scale these massive rocks. Pag tricky yung terrain, si Mami Che yung lagi nag-a-assist sa mga technical steps. Siya yung lagi nasa likod. Pero pag kailangan ng help, ako yung uuna, tapos hihilain ko si Angel paakyat para mas makaangat kami. You have to analyze. So sasabihin ko, wait lang titingnan ko kung ano yung magiging strategy natin. So we always strategize. Lalo yun sa boulders. Kasi may time na parang na-blank na si Angel. Parang wala na siyang energy. Wala na Naubos energy. na yung energy niya dun parang sa, hindi na nagsisink in kung ano yung sasabihin namin. Ang gagawin ko kung nasaan yung ako yung magiging paa niya. Kung saan siya aapak, kakapain ko muna kung tama ba, hindi ba gumagalaw to. Saan siya hahawak. Hawak sa bag. Nakarating na kami sa may crater lake, yung malapit na rin sa summit. Super tarik na rin nun eh. Tsaka isa pa, medyo lumalakas na rin yung usok doon. Tapos doon na rin halos nag-start yung ulan. Actually, hindi ko rin alam kung paano ko i-describe yung emotion ko noon kasi alam ko talaga noon, expect ko nun sa sarili ko na hindi ko na siya matatapos.
Kasi, super, bukod sa matarik, ang dulas, then kalaban mo yung super lamig dahil sa lakas ng ulan. Kasi lalo na yun, first time ko mag-hike ng ganun kalakas yung ulan, tapos super tarik pa. So, pinush ko yung sarili ko kasi lalo yan, dream ko ito. So, kung hindi ko ipupush yung sarili ko, di ba? Hindi ko matatapos yun. summit, sobrang saya, sobrang parang wala yung pagod, parang walang nangyari. Ang dami kong natutunan sa sarili ko and ang dami ko rin natutunan kasama yung mga guide. Ni Sir Sai na, summit na, yun na yung summit. Ay! Talaga nag-iyakan. No. Nag-iyakan sa taas. Hindi namin sobrang excited yung emotions. Siyempre yung pagod. Sa baba pa lang. Yan. So, galing ng summit, pababa na ng campsite. Ito medyo mahirap din na part para sa akin. Kasi bukod sa maulan, super lambot ng mga putik. Yung iba nga doon malalim. Mabigat na rin yung shoes. Ang dami ko ng slides nun kasi hilong-hilo na rin po talaga ako nun actually. Tapos gutom, pagod, tapos hindi na rin nagpapunction yung mind ko. Kaya minsan, namamali na ako ng tapak. Ako iniisip ko, pagka nadulas ka dito, dire-diretso ka eh. Yung pababa na, lalo na yung sa may papuntang lake. Papunta kasi na ng magos yung tubig. Oo. Diba? Tapos, ang haba pala nun. Grabe naman yun, no? Ang dulas. Parang falls na. As in talaga. Tapos parang dumadaan ka doon sa ano, yung falls talaga. Falls talaga. Hindi mo makikita na inaapakan mo. Kakapkapin mo na lang. Ay, si Angel that time, pagod na siya. Nanginginig na siya. Malapit na siya mag-ano yun. Nasa face na siya. Malapit na siya mag-ano. Chill na talaga. Hypothermia ba? Magsiset in. So, ang ginawa namin noon, sige, painit ka muna. Palit kami ng, tinanggal namin yung poncho niya. Kano experience mo kanina umulan? Nakakaiyak. Hindi ko talaga promise, hindi ko expect na makakarating tayo sa summit. Kasi sabi mo nun, di ba, pag maulan, abort na. Transformation naman ni Angel, malaki. Ang laki. Yes, sobrang laki. Sobrang laki after nung taludo kami sa kanya. As in talaga. Ano yan eh, willpower talaga. The grit is there, grabe. Iba sa tumbag na to, Kim. Sige, wala problema. Paupo muna. Kapag muna.
Congrats, Angel. Thank you, Ate. Finally, summit. Thank you, Ate Sam. Thank you, Mami. Grabe. How do you feel, Angel? Kamusta? Gutom. Overall, ano yung pakiramdam mo? Akala mo ba na kaya mo, hindi mo matatapos? True, lalo nung umuulan. Doon kala ko mamamatay na ako. Gosh, dahil sa lamig. True. Okay, third day. Yesterday was gnarly. So hopefully they feel better and we all feel better. It's damp, everything's wet. You have to wear wet shoes, wet socks, everything's wet. Inside the tent it's dry, but that's the only thing that's dry right now. But that's the way it is. That's hiking. Morning, ladies. Good morning, gentlemen. Tough day yesterday. It was really tough day. Tough for everyone. It's tough for everyone. I think it's not only for us, it's for everyone because of the rain. I'm sure there are a lot of roller coaster of emotions. Oh, definitely. It's somewhat. Sa day 3 naman ng hike, ang experience ko doon, bago kami gumising noon, nagising pa ako ng alas 12 ng madaling araw dahil sa sobrang lamig. Actually, hindi na umubra yung sleeping bag ko. Kaya, binalutan na rin ako ng emergency blanket, ng bonnet, ng gloves. Na-warm naman na ako kahit papaano nun. Pero nung pagising ko na ng wake-up call namin, paglabas na naman ng tent, tapos dumagdag pa yung basa yung shoes ko. May water pa sa loob. Grabe, hindi na ako makagalaw nun. Kaya talagang nagdoble na rin ako ng suot. Then, yun na yung pinakamalalang malamig na part. Konti pa lang. Sige lang, tatagal yung Move it, move it, move it, Halika na move kayo, it. Simon. Pasan mo na ako. Though it's the trip downhill, it's actually the most challenging bit. It will test the bond and the trust of Angel with her guides Sab and Jet. The road will be steep and slippery and it's a 14.6 kilometer way downhill. So not only is it a mental game, but it's also a test of one's physical strength and fortitude as you go down the slippery slopes of Mount Apo. Day 3, ito na yung pinakamahabang pabalik namin. 14K, almost 14. Number 1 obstacle mo rin yung putik. Anli, as in talaga. Anli putik. Malalim. So, sa going down, una in-expect ko talaga nun is medyo madali-dali na kasi iba yung rota. Pero, actually, yun yung naging pinaka-challenging part para sa akin. Pero, nag-isip talaga kami ng strategy doon. Lalo ako sa part ko na isang kamay lang yung gumagana sa akin. So, every now and then, kailangan ko mag-twist. Lalo kapag sobrang liliit ng ugat, tapos super tarik pa. Tapos, meron pang pinaka-teki doon yung parang bridge. Super techy nun para sa akin kasi isang maling galaw mo lang hulog ka talaga. Okay, so we went ahead. We felt that if there are too many of us joining Angel, that the guides will be pressured. They'll be hearing so much voices. So it's important to have them, just the guides and the Angel, to have the full experience. So now we're here waiting. We've been waiting for Angel for around 4 hours now. However, coming from the feedback of the other guides that just went ahead, she's actually doing strong and doing a pretty good pace coming back down. So can't wait to hear her stories along with her guides Sab and Chet. I'm sure it's going to be a monumental event in PWD history as well as in Angel's life. Thank you.
kahit ginabi kami, dahil sa patient nila, sa sobrang galing nila mag-guide sa akin, tsaka sa pagmumotivate nila, and yung determination ko sa sarili ko na matapos ko and matupad ko yung dreams ko, yun. Nagpapasalamat ako sa tulong ng ama at saka ng guide, then ng motivation din ng parents. Natapos ko siya ng safe, and I'm really happy for that. Congratulations!